Ayan guys, good morning at gagawin natin ngayon yung ating motor, yung sa placer. Bali pala guys, nabasag yung um, ano niya, yung pinakang plastic na kinakabitan ng tornilyo. So wala namang mabibili sa shop na ganun, kailangan talaga ay isang bibili mo ay isang seat na handle, one pair handle ang in-order natin sa Lazada. So hindi naman tayo gaanong magaling gumawa ng motor. Ayan, ayan yun, ito yung nabasag. Ayan, oo, iyan o, kung makikita nyo yan yung um, hindi na siya pwede. Kaya ang ginawa natin, naghanap din naman ako sa walang mabilhan. Ay mas nakakamura kasi pag order ka ng sa Lazada. Kaso yung orderin mo ay yung dapat ay sakto. So pang Honda TMX 125 talaga yung aking in-order ng handle switch. Ayan, yung placer lang naman ang problema dito. Kaya magagamit din naman natin yung sa pang kaliwa, yung sa starter. Okay pa naman yung kabila. So ayan, kakalasin muna natin yung headlight. At doon nakakonekta yung mga wires. Wire niya, ayan. Alam nyo guys, hindi naman ako talaga totaling marunong sa yan, pagkakabit nito. Kaya lang napapag-aralan din natin. Siyempre sariling gamit natin, kaya nating ayusin yan. Ayan. Ayan, tinanggalan natin yung headlight. Ayan guys, medyo ano lang, matagal lang ang nito proseso. Ayan. Ang airplane talaga yung ayan, i-check natin yung pinalitan natin yung sa placer na handle. So ayan, ito nga pala guys yung na order natin sa Lazada. Ayan, ayan yung kaliwat kanan yan. Hindi ka pwedeng makabili ng kaliwa lang, o kaya kailangan talaga may partner yan. Yan, ito alam mo guys, napakaganda kasi mura lang sa pag umorder ka. Kaya titingnan mo din yung views, reviews. Kung marami, ibig sabihin magandang klase, at babasahin mo din yung mga reviews. Ayan. Ayan, kakalasin muna natin, titingnan natin yung loob. Ayan guys, yung ayaw, yun ang nabasag sa loob. Kasi minsan ginagamit din ng mga
may nanghiram ng motor, manghiram ay wagas. Ayan, higpitan natin para hindi lumuwag. Ayan. Dudugtong na natin yung mga nakalas natin kanina. Sa mga maliit na sira ng motor ay kayang-kaya natin yan, pero pag yung babaakin mo yung piyesa ng motor ay dinadaanan natin yan sa expert. Ano lang tayo hindi naman tayo talagang gaanong marunong, so nakikita din naman natin na kung paano, at hindi ka naman maliligaw kasi ang wire nito ay magkaibang kulay. Nasa sa iyo na rin yun kung yung kulay dilaw ilalagay mo sa kulay blue, di magkaiba na, sala na. So yun lang ang technique. Titingnan mo lang din kasi sa araw-araw na hanap buhay, ito'y kasama ko talaga siya. Pag walang duty, mas papasada ang ng mga 5 hours. Kaya pagpapasyal kasama lahat ng aking mag-ina, may kasama pang mga aso. Ayan. Ayun. Nesting, okay na. Ayan, na sa kabila, okay na din sa kabila, placer. Naikabit na natin. Ayan. So ang hindi pa nagana dito ay yung busina. So itim na wire ang hahanapin natin, kasi nasa itim na wire yung sa ang busina Ayan. Kinakapapa natin. Kapain mo. Sige, malapit na. Ayan. Ayan sa ilalim. Siya nga pala madumi na yung may alikabok. So at pupunasan natin. Yan. Ayan, isa na lang na wire yung hinahanap natin. Yun, ayun, nakita ko na. Ito yung yan. Yan. Yan yung sa busina. Na-start naman na siya. May flasher na din, may ilaw na din siya. Headlight meron na din. Ang wala na lang yung sa busina. Ayan. May flasher talaga siya. Hindi naman nagkamaling kabit. So tayo naman ay kahit konti ay mayroon tayong alam na konti. Chinik ko yung voltahe ng battery. So ang voltahe pala ng battery pagka lobat na, ayan, maglulubat na 11. Ayan guys.